mas pinainit. Nag-borrow po ako sa kanya ng money. Tapos instead po nabayaran ko siya, sabi niya, dadagdagan ko na lang pero pumayag ka na makipaglaro sa akin. At mas pag-uusapan. Nagkaroon po ako ng HIV nang dahil sa kanya. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. At hindi nga namin kayo iniwan, kabisyo. Nandito pa rin si nga DJ Rakitera. DJ Titangelo. And this is Top Secrets. Kung kanina nga ay napakinggan natin ang top secret ng ating first caller na si Alex. Ngayon naman ay mapapakinggan natin ang susunod na top secret sharer natin. Ano kaya ang ibabahagi niya sa atin? Welcome na natin siya. Magandang gabi. Good evening po. Good evening. Anong pwede namin itawag sa iyo? A po. A. Hey. Okay lang ba na tanggalin mo yung monitor mo dyan ng radyo o ng cellphone na naka-live sa black app or blue app, kung ano mang app yan? Mute mo muna yan. Naririnig namin eh. Nagfi-feedback. Okay na po. Yan, okay na. Yun. Ilan taon ka na? 21 po. 21. Sang lupalop ka naman galing A? Ano po, Pampanga. Pampanga. Alright. Lakasan mo yung boses mo ha, para mas maintindihan at mas maunawaan ka namin. 821 from Pampanga. Ano ang top secret mo? Na-in love po ako sa may pamilyadong tao na. Na-in love ka sa pamilyadong tao na. Tama ba kami ng pagkakarinig? Yes po. Nag-feedback pa rin. Baka pwedeng papatay muna or pwedeng pamute na lang. Naririnig po namin. Check. Okay na? Hello po. Yan. May tanong sa'yo si DJ Rocky. Yes po. Tama ba kami ng pagkakarinig dun sa sinabi mo kanina na yung top secret mo ay na-in love ka sa isang pamilyadong tao na? Yes po. Alright. Alam namin na medyo para mabigat tong pinagdaraanan mo katulad ng nabanggit mo kanina sa briefing natin. Pero para mas maunawaan ka namin at mas maintindihan, kailangan mo lakasan yung boses mo at kailangan ay ibuka mo ng hindi naman todo-todo yung bibig mo para kahit papano lang, kahit konting buka pa ng bibig mo para mas marinig namin Yes. at mas maging klaro sa amin na maintindihan Sige po. yung iyong kwento ngayong gabi. Pwede mo bang ikwento muna sa amin kung paano nagsimula yung etong relasyon mo na ito sa pamilyadong lalaki na to? Alam mo ba na pamilyado siya o hindi mo alam nung una? Kwento mo sa amin. Nag-work po kasi ako sa isang company. Then, nakilala ko po siya. Mhm. Tapos, nung una po is, parang may something na ako na gusto niyang may mangyari, ganun. Tapos ako naman syempre umiiwas ako kasi mataas po kasi siya kaya kilala siya sa work namin. So, ano po yun, yung parang ginalang ko siya sa paraan na gusto niya. Hanggang sa hindi po niya ako tinigilan. Tas, pero alam ko po na may pamilya na siya. Siya lang din po laging pumipigil sa akin na hindi naman daw po yun hadlang, ganyan. Tas ako naman syempre babae lang din po. Marupok ko din. Kaya po yun, nadala na din po. Hanggang sa may nangyari na sa amin. Tapos nung ano po, akala ko po nang 'pag may nangyari na sa amin is titigilan niya na ako, gano'n. Hindi pa po pala.
mas lalo niya pong pinakita sa akin na sincere siya, ganyan. Gusto niya yung ginagawa namin. Hanggang sa umabot po ng 6 na buwan. Nahulog na po ako sa kanya, tapos nahulog na din po siya. Pero hindi po namin natatapik yung mga side niya, side ko. Hanggang sa parang masaya lang po kami lagi kapag magkasama kami. Pwede bang malaman kung Kasi ilang taon na tong boss mo na to? Tama ba? Parang sabi mo, nasa mataas na katungkulan yes siya po, doon sa kumpanya. So, probably boss mo to. Ilang taon na siya? 30 po. Okay. So, hindi na, kumbaga, nasa 9 year to 10 years ang age gap. Tama ba? Or medyo mas mataas pa? Yes po, tama po. Yes sa una o yes sa pangalawa kong sinabi? Yes sa una po. Okay. So, nasa 30. Okay, 21 ka. So, mayroon kayo 9 to 10 years age gap. Okay. Yes po. Tapos, pamilyadong tao siya. So, may anak, merong asawa. Tama? Opo. Okay. So, saan yung ginagawa kadalasan yung inyong loving-loving? Minsan po sa dorm ko, minsan sa nag-check-in po, ganyan. Minsan pagka-out po, ganyan. Pagka-out mo, dumidiretso kayo ng check-in. Yes po. Sino nagbabayad? Siya o ikaw? Madalas po ako. Bakit ikaw? Wala daw po siyang dala, ganyan. Wala raw siyang? Dalang wallet? Yes po, walang dalang wallet. Kapal ng mukha niya. Pero nung una, siya yung nagbabayad. Opo. Tapos nung alam niya ng love ko na siya, ganyan. Parang ako na po lagi. Okay. So, sabi mo kanina parang naging sincere na siya, nahulog na yung loob mo. Ano-ano yung mga naging paraan niya o yung mga ginawa niya sa'yo para masabi mo na sincere siya o minamahal ka niya? May time po kasi nagkasakit po ako. Yung nag-collapse po ako sa work. Siya po yung sumama sa akin. Tapos, parang binantayan po niya ako, hindi niya ako pinabayaan. Tapos, nung may time din po na masama yung pakiramdam ko sa work. Tapos, nag-offer siya na bibili siyang gamot, ganyan. Tapos, wag naman na daw pumasok kasi siya po yung gumagawa ng schedule. Lagi niya po akong nire-rest day, ganyan, kapag masama yung pakiramdam ko. So parang on his own way, gumagawa siya ng paraan para medyo mapagaan yung trabaho mo sa opisina. Tama? Tama po. Okay. Siya ba ang first mo? Actually po, hindi po. Hindi naman. Okay. Yes po. So, nahulog loob mo sa kanya, sinabi mo na parang nahulog din ang loob niya sa'yo. Hindi ka ba natatakot na magkaroon kayo ng, magkaroon ng bunga tong ginagawa ninyo or mabisto kayo? Actually po, may bunga na po. Tama ba kami ng pagkakarinig? May bunga na. May bunga na to? Opo. So, you mean buntis ka ngayon o nanganak ka na? Buntis po ako ngayon. Ilang months na? 3 months na po. 2 Ayun. months. Kailan mo 3 nalaman? months. 3 months. Kailan mo nalaman? Kasi po, lagi po advance yung menstruation ko. Tapos, biglang nag-due date. Tapos, sakto nag-due date po, nag-take ako ng PT. Positive po siya. Mhm. Tapos, para po, sorry po, Okay para lang. po nabuo yung mundo. Nakikinig kami sa'yo ngayon. Okay. So, 2 to 3 months ago, nag-take ka ng PT, tama? Positive yung naging resulta? Tapos po, Okay, anong next step na ginawa mo? Tinawagan mo ba itong lalaking to na boss mo? Or may pinagsabihan ka ba? tinawagan ko po siya. Anong sabi niya? Gada po ang paraan para hindi matuloy. Sorry, hindi klaro sa amin. Gumawa ng Gawa daw paraan? po paraan para hindi matuloy daw po. Ay, mali. Anong naging reaction mo nung sinabi niya yun?
Nagagalit po ako. Kasi may time na parang napapabilog niya ako. Tapos syempre Mhm. ako minsan uma-agree ako pero deep inside sobrang sakit. Hindi ko kayang gawin. So, sa madaling salita, hindi mo ginawa. Hindi po. Nagkikita pa rin ba kayo nitong mga nakaraang araw? Hindi na rin po. Okay, so nung nalaman niya na buntis ka at sinabi niya, sinuggest niya, nagawa kayo ng paraan para hindi matuloy yan, anong ginawa mo? Nilayuan mo na ba siya? O siya mismo ang tumigil na sa pakikipag-communicate sa'yo? Nilayuan ko po siya. Nilayaan ko po muna siya mag-isip-isip. And then tuloy ka pa ba sa Siyempre, pagtatrabaho mo? hindi na po kasi sobrang hirap po ng mga symptoms ko ngayon. Ano bang mga nararamdaman mo recently? Nangihina po. Tapos lagi nagsusuka. Tapos hindi na halos kumakain kasi walang gana. Mhm. Nagpa-check up ka na ba sa doktor, sa OBGYN? Nagpa-check up na po last week. Tapos bukas po may ultrasound po ako. Ito Mhm. ba yung first ultrasound mo? Yes po. Mhm. Anong nararamdaman mo ngayon? Nalulungkot po. Kasi nagsisisi ako. Alam na ba ng mga magulang mo to? Alam na po. Anong sabi nila? Nagalit po sila. Paano mo tinake yun? Hindi ko po kasi alam kung mali ako. Mhm. Okay lang ba sa'yo na pag-usapan natin to? Nakakagaan ba sa pakiramdam mo na nakakapagbahagi ka nito o nahihirapan na yung kalooban mo ngayon? Hihirapan na po kasi ako. Hindi ko na po alam kung ano yung dapat kong maramdaman. Mhm. Mhm. Gusto kitang yakapin ng sobrang higpit. Si Titan Jello din. Gusto nang punasan yung mga luha at sipon mo dyan. Malayo ka ba sa family mo ngayon? Hindi naman po. Malapit lang. Mga isang sakay lang ganun. Mhm. Anong nasabi sa'yo ng mami mo? Anong dapat pa daw Nung gawin? una po nagalit siya. Mhm. Tapos parang tinatanggap niya na po kasi nandyan na ganyan. Palakihin ko na lang daw. Mhm. Ba't nandyan ka ngayon sa dorm mo na nag-iisa ka? Dapat mas makakabuti ba sa'yo kung kasama mo yung family mo? May ano din po kasi sila. May mga ginagawa din po. Problema? May Bukas. problema rin ba sila? Opo. Na ayaw mo din makadagdag sa kanila ngayon? Opo. Kasi halos minsan sinusumbatan po ako. Ano? So, paano ka nakaka-provide ngayon sa sarili mo? Nagbabayad ka ng dorm mo? May ipon pa naman po. Pero paubos na po kasi. So, itong nakabuntis sa'yo, walang pakialam. Hindi na tumutulong sa'yo ngayon. Hindi na po. Gusto mo i-PM ko siya ngayon? May numero ka ba niyan? May number ka? Oh, hingan natin ng sustento. Mahal pa naman magpa-ospital. Mahal Okay lang, sir. mag-ultrasound. Drop mo dito yung number. Oh, bigay mo sa amin. Kami tatawag. Sabihin namin, you are under arrest. Charot. Ha? Pag na po. Pero tingin mo, alam ng asawa niya ngayon. Actually po sinabi na po niya. Paano ka nasa siguro? Baka inuunahan ka lang niya. Hindi po. Actually po nakaharap ko po minsan. Nakaharap mo yung asawa niya? Ano po? Anong sabi sa'yo? Gusto din po ipalaglag. Ay,
Sure ka ba na ikaw yung unang beses na babae nitong or kauna-unahang babae nitong boss na 'to? Baka marami nang dumaan dito sa Boss, boss na 'to, 'no? Kasi yung asawa niya parang chinil lang na gano'n. "Oh, Mm. hindi, ano na lang natin." Parang gano'n, eh. Hindi ko lang po sure. May HR ba yung kumpanya ninyo? Meron po. Mhm. Pwede kang Magsumbong do'n. mag-email, Mhm. sabihin mo yung kanyang ginagawa niya. Mm. Anong balak mong gawin ngayon? Anong plano mo? Gusto ko lang patunayan na kaya ko. Tapos gusto ko makapag-work pa rin na hindi po maasa sa kanya. Ganyan. Medyo crucial kasi yung first trimester ng pagbubuntis, no? Maganda na meron kang nakakasama dito sa journey ng pagbubuntis mo. Meron bang pwedeng sumama sa'yo sa kasalukuyan? Siguro po meron minsan, ganyan lang po. A. A. A, nakikinig ka sa akin? Yes. Alam mo yung Opo. kasabihan na no man is an island? O sa Tagalog, Isa. hindi natin kaya mag-isa. Minsan, kailangan natin ng katuwang. Sana kung ano man yung sama ng loob mo sa family mo ngayon, hayaan mo muna silang, willing rin ba silang pumasok sa'yo ngayon, sa buhay mo ngayon, at asikasuhin ka nila? Hindi ko lang po sure. Baka po willing naman. May mga kapatid ka ba? Meron po. May mga edad na ba tong mga to? Mas matatanda ba sa ito? Mas matanda po ako sa kanila. So itong mga kapatid mo, nag-aaral pa, ganun. Opo. So, ano ka ba? Panganay ka ba? Yes po. Okay. So, balak mo, napatunayan na kaya mo, nabuhayin yung anak ninyo. Pero ako, sana wag mo lang itatak sa utak mo na kailangan kong patunayan sa kanila na kaya kong mag-isa. Yun yung ibig sabihin ko sa no man is an island. Baga hindi mo kaya mag-isa minsan. Kailangan pa rin natin ng mga kasama, katuwang sa buhay para mas magaan at mas maiayos natin yung mga bagay. Alam ko, naiintindihan ko na nahihiya ka, nag-iisip ka na anong tingin sa'yo, masumbatan ka, katulad nga na nanggaling sa bibig mo kanina na baka masumbatan ako. Pero minsan, sa mga pangyayari na ganito sa buhay natin, maging bukas tayo sa pamilya natin. Which ginawa naman niya. Yes. It's just that, syempre, ang una talagang lalabas sa mga magulang ay Galit. galit eh. Muna. Kasi nagtiwala sila na kaya mo yung sarili mo, Mhm. 'di ba? Na syempre, kung magpapabuntis ka, dapat yung pananagutan ka, yung mga ganun ba. Kumbaga, sana kilala din nila yung tao. Yes. Pero nandiyan na yan eh. Nandyan na yan eh. Nandiyan na yan. Kailangan na lang natin solusyonan at ayusin, di ba? Yung mga bagay na yan. Tsaka mas panaigin, 'di ba? Yung pagmamahal, yung compassion at pag-aalaga dun sa taong mas kailangan ng alaga at pagmamahal sa pagkakataong ito. At ikaw 'yun, 'di ba? Darating at darating din yung pagkakataon na uhupa din yung galit siguro ng mga magulang mo. Sana dumating na yun agad-agad. Kasi sa kasalukuyang estado mo ngayon, nagsusuka ka, nahihilo ka, nanghihina ka, kailangan mo talaga ng kasama. And normally, kapamilya mo yung aagapay sa'yo sa mga pagkakataong yan. Kasi, ano talaga first reaction talaga dyan is magagalit eh. Lalong-lalo na kung pamilyadong tao, Yes. 'di ba? Yung Yes. nakabuntis sa'yo, wala kang maihaharap talaga na mananagot dun sa mismong bata. And it is supposed to be a responsibility of two people, 'di ba? Responsibility of two people, pero hindi, ikaw ang humarap, 'di ba? Ikaw ang umako at ikaw na ang
balak magtaguyod ng lahat ng ito. Pero yun nga, you cannot do it alone. You cannot do it alone. And you need help. And kailangan natin minsan ibaba yung pride natin. 'Di ba? Sabi nga, di ba, ng karamihan, you need to accept the consequences. Kailangan natin Tanggapin mo kung ano yung resulta ng mga bagay na ginawa mo. And kailangan natin din, dude, na parang ibaba yung pride natin nang naghihinder sa atin o pumipigil sa atin para mag-accept ng tulong ng ibang tao. Tama, agree. Kasi pag pinanaig natin yung pride natin, Walang mangyayari. yeah, tsaka tayo lang din talagang super mahihirapan. Marami namang taong gustong tumulong sa totoo lang. Kailangan lang natin maging bukas dun sa tulong na ibibigay nila sa atin. Tama. And huwag nating pangungunahan kung ano man yung reaksyon nila dun sa sitwasyon natin because hindi mo akalain na kaya pala nilang ibigay sa'yo yung tulong na hindi mo inaakala kasi mahal ka nila. Tama. Napangunahan lang natin sila ng hiya, 'di ba? Napangunahan lang natin tayo ng hiya, ng judgment sa sarili natin mismo. So, kung etong lalaking to hindi magbibigay ng sustento, bigay mo sa amin number, kaming mangingi ng sustento kasi kailangan maging praktikal. Magkano ang diaper? Magkano ang mga pagpapa-ospital? Imagine mo, ultrasound. It would cost you 1,200 pesos. Pinakamababa na yun, 900 pesos. Kung sa center ka, hindi ko sure kung magkano, baka may libre pa. Pero gamot mo, mag-folic acid ka, etc. etc. It would cost you. Nangihina pa siya ngayon. Kailangan niya yata sa blood. Di ba? Yung Iron. iron, di ba? Oo. So marami kang kakailanganin dito. And kung wala kang support system, baka it would cost someone's, ewan ko, hindi natin masabi. Kailangan mo ingatan yung sarili mo at ingatan tong batang dinadala mo by being open to people for them to help you. Yung may malasakit sa'yo. Hello, A? Eh? Ano po? Diyan ka pa ba? Sana tatagan mo yung sarili mo. May mga tao nagmamahal sa'yo at nandito din kami. Tinawagan mo. Ipagdadasal ka namin upang mapagtagumpayan mo yung bagay na yan. Alam mo, tulad ka na sabi ni DJ Rocky kanina, gusto ka namin yakapin dahil hindi madali na magpalaki ng isang bata na walang presensya ng ama. Walang presensya ng partner, pero nandito na yan Nandun na tayo sa point ng buhay natin na nangyari na ang nangyari. So, alam na natin na may mga pagkakamali tayo dun sa ginawa natin kaya nangyari yan. So, dun naman sa mga susunod na mangyayari pa, ituwid na natin. Magdesisyon na tayo ng tama at wag na natin suklian ng pagkakamali ulit. Opo, thank you po. Napagaan ba namin kahit papaano tong bigat ng nararamdaman mo? May gusto ka pa bang sabihin? Ano pang pwede naming magawa para kahit papaano matulungan ka namin dito sa nangyayari sa'yo? Wala na po. Gusto ko lang magbigay ng message kung mga kaparehas kong sitwasyon. Kasi minsan may nakikita din po ako sa mga low up ganyan. Kung kaya pong pigilan na. Hayaan nyo na yung hayaan nyo na sila. Nasisira lang mga buhay. Ayun lang po. Thank you din po. Salamat, Eha. Very well said. Yes. And it came from a person, from a woman who've experienced so much. Thank you so much, A. We hope and pray okay kayo ng baby mo at sana hindi maging tagtuyot, 'di ba? Yung mga wallet mo ngayon o yung bank account mo ngayon. Sana magkaroon ng maraming oportunidad para sa iyo na kumita ka ng pera kahit nag-aalaga ka ng sarili mo at ng baby mo. Opo, thank you po. God bless. Bye, A. Huwag kakalimutan magdasal Bye-bye po.
Tawagan mo kami Opo. kapag nanganak ka na ha, ninong kami at ninang daw si Rocky. Wag ninang sa kasal Hindi pa ako ready magninang sa kasal. Sa bata, carry lang. Sa bata lang. Okay. Sige po. Bye, Bye-bye, eh. Okay po. God bless. Ayoko na siyang hingan pa ng message. Baka mamaya mag-breakdown siya, dude. Ang hirap din kaya nabuntis ka tapos biglang may heightened emotions ka Yes. na nararamdaman ng bata daw yun eh. Oo. Kapag nasasaktan yung nanay niya. Yung... Hi. Anong hi? Hello. Nakalungkot lang mga kabisyo. Sa totoo lang, nakakabuntong hininga. Dahil nga, may isang katulad na naman natin na lalaki na hindi nagpakalalaki. Upang gampanin ang kanyang o gampanan o harapin yung mga ginawa niya, di ba? Kakaasar, no? Nakakaasar yung mga ganun lalaki. Gigil ako sa inyo. Bang! Kapal! Pinatagal-tagal nyo ng ganong buwan, tapos may nabuo, di nyo paninindigan. Kahit man lang 10,000 kada buwan. Bigay nyo na. Ako, dude, kunwari kung may magtatanong sa akin kung anong i-advise ko, I mean, tatanungin ako anong advice ko, doon sa isang lalaki na bigla na lang nang iwan o nilayuan para tumakbo sa responsibilidad sa pagiging ama, Sige, ano? ang sasabihin ko talaga ay, i-report mo sa lahat ng pwede mong i-reportan, makakuha ka lang ng sustento. Tama. Kasi napakahirap talaga sa panahon ngayon na magkaroon ng anak on your own. It is supposed to be a responsibility of two people, pero dahil nga walang balls to, okay, sige, kung emotional support di mo na maibigay, mental support di mo na maibigay, Agree. financial support na lang ibigay mo. Agree. Kahit dun na lang sa panguhut-hut na ganun, kahit ambag mo lang sperm cell, sige, go! Agree. Pero kahit pera na lang, kada buwan, masustentuhan mo lang yung bata. Kasi nga, again, hindi po biro ang magpalaki ng bata. And habang lumalaki yung fetus na to dun sa katawan ng isang ina, diba, ang daming vitamins na kailangan. At para mabigay mo yung sapat na nutrition dun sa bata, diba, kailangan bubili ka ng gamot, diba? Tapos, magpapacheck up ka regularly. Yes. Para maganda yung kondisyon ng bata. Palapit ng palapit. Totoo. Mas padami ng padami ang check-up. Oo, 'di ba? Alam ni Titan Jello kasi. Alam niya 'yan eh. Kwento lang sa akin. Oh, naku, dude. Alam na 'yan. Mas manganganak pa siya, magkano pagpapaanak ngayon kahit nasabi mong lying in ka lang. 20 meals, 15,000 pesos, public hospital, gagastos ka pa rin ng kahit magkano, 'di ba? Meron at meron pa ring pagkakagasusan. Kaya kung kaya mong mahut-hutan, o hindi yung mahututan, mahingian na dapat sana kusang ibibigay nung nakabuntis, kunin mo yung nararapat, hindi para sa'yo, kundi para sa anak ninyo. Kasi parehas naman ninyong ginawa yan eh. Tama. Nagsama kayo dun sa hirap eh. Pati sarap. I mean, nagsama kayo sa sarap, hindi pala sa hirap. Gatas at diaper pa. Yes. Magkano na yun ngayon? Nagpunta nga ako dito sa baby fair, kahit nasabi mo naka-sale yung mga items nila. Masasabi mo na, oo, sige, sale yung iba. Pero pag pinagsama-sama mo pa rin, accumulative, ang laki pa rin ang gagastusin mo, dude. Sa akin naman, ang ma-advise ko naman dito kay A at doon sa lalaki. Unahin ko yung sa lalaki. Kung hindi mo kayang panindigan yung mga ginawa mo, sana man lang yung naging bunga na lang. Kung hindi mo kayang panindigan yung babae, hindi mo kayang mahalin, hindi mo kayang pakasalan, dahil nga may pamilya ka ng iba, sana yung bata na lang, yung bunga na lang, no? Tulad ng sinasabi ni DJ Rocky, ibigay mo yung sustento. Diba? At least, dun man lang makatulong ka. Kahit di ka na present father, financial father ka na lang, Yes. diba? Doon naman kay A, sana si A, wag mong ipilit yung sarili mo. Kung ayaw talagang tumulong, wag mo ipilit. Pero ilapit mo pa rin. Ilapit mo pa rin. With class. Yes. Diba? And with the pride and honor sa sarili mo. Yes. Kumbaga, ang parang sistema mo lang dyan is practical
technical ka lang, 'di ba? Kukunin mo lang yung iyo. Yes. Hindi dahil sa nagmamakaawa ka, hindi ganoon. Kinukuha mo lang yung nararapat para sa iyo. Kung ayaw ibigay, di wag mo Para sa kuhain. bata. Wala tayong magagawa eh. Wag ka magmamakaawa. Wag ka magmamakaawa. Huwag ka magmakaawa, kasuhan mo na lang. Oo, di ba? So ano lang. Pabarangay mo, ganyan, 'di ba? Report mo saan man. Sa opisina, patanggal mo sa trabaho. Ang lulupit man itong mga sinasabi natin, pero kailangan mag-bear din siya ng consequences Yes. ng actions niya. Kasi kung wala siyang accountability, Yes. ako, baka kung sino-sino pang mabiktima nitong lalaking to. Anyway, ang hirap din ng sitwasyon talaga ng caller natin. Kasi parang, alam mo, sa pakiramdam ko at sa pagbasa ko sa kanya, inasahan siya ng mga magulang niya na maging, alam mo yun, maging siguro, hindi naman siguro breadwinner na parang, breadwinner, ikaw na talaga lahat. Pero parang at some point may ganun eh. Parang may ganun ako feeling na, sige, baka ikaw yung makatulong din sa amin. Or, baka, sige, kaya mo na sarili mo, yan na yung ambag mo sa amin. Parang ganun. Tapos biglang darating sa punto na, ay, shucks, nabuntis siya. So, paano na yung mga bata, mga kapatid niya, yung ganun. Pero sana hindi rin naman natin, di ba, ibigay yung burden sa mga anak natin, yung responsibilidad na dapat sa mga magulang nagmumula o nagsusupply. Wala lang. That's my thoughts. Anyway, tapos na yung natin, oras natin. Saan ka pa si Mindy? Wala na. Sabog na yan. Nakadalawang caller kami ngayong gabi nito, kabisyo O baka naman hindi pa kayo hindi pa kayo satisfied sa lahat Anyway. Maraming salamat sa pakikinig ninyo. At sana kahit papaano inapagaan namin yung nararamdaman ng kabisyo namin. Kabisyo natin dyan na parehas na pinagdaraanan ng ating callers ngayong gabi. Yun lang naman yung goal namin dito. Mapagaan yung bigat ng nararamdaman ninyo kahit papaano. Kasi handa kami makinig sa inyo. Once again, nakasama ang Basa Princess DJ Raketera. DJ Titangelo. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Metro's number one. Metro's number